kami naghihintay ng oras guys. Ang pawis at ang oily ng mukha. At may kasama ako dyan oh. Oh, tahimik din oh. Naghihintay na alas 5 para kami ay makaalis na naman at pupunta sa dapat napuntahan. Kaya ewan po, tingnan natin mamaya. Yara sila nag-ayag-ayag. Nung tiban, unsa ba sa pagbuhos nila may imong tao di ay? Oh, di upat. Unya, pila pa? Lim. O, unom. O, di daghan. O, kinanglan di mo. O, kay, nung ang problema manggod kay, akong, napo, tanan. Apil mo. So, walo ang kinanglan imong helper. O, unya, ang ako ba, kay sila, maluoy po ko kay, nagtrabaho sila sa bus, pero ang among giobserbahan nilang agi ba, murag wa man makontento nung lisod ning naanad nako atong mga trabahante ni agi ba nga kanang deserving sila sa sweldo jud sa agi ba. Kaya akong gikwenta 13,000 naman niya gamay mag-agi. Hala, naguol naman ko. Mo tong kog murag hinay. Mo tong ingon nga ako kung bana mag-decide ka. Ingon siya. Motong desisyonan, ingon ko, lain po, mawadan sila trabaho, ngawa sila gibuhat, o gusto kag helper sa pagbuhos, kwaa sila. O na kay inig buhos, hari mo, ha? Ayan. Ano na, kumusta? Ito. Alis na kami, alis na tayo, tara, tanggalin ko na ito. Ayan, nandito na naman tayo. Hello everyone! Welcome again to our channel. Nandito tayo para sa lakad na pangkabuhayan. Pangkabuhayan ka ko dahil mabubuhay tayo pagka may pagkain. Bibili tayong pagkain eh. Ay my God! Tingnan nyo ang nangyayari sa mga patrabaho namin. Kasama nga namin kayo guys. Alam nyo, ang pagpapatrabaho talagang Diyos ko. Kaya sabi ng marami nag-comment minsan na ang pagpapatrabaho ng bahay ay nakaka-stress. Stressful talaga. Alam nyo, kaya yung iba ay talagang bibili na lang ng yung tapos na. Yung talagang lilipat ka na lang. Sana kung ganun karami ang ating bahay. Sana kung cash naman, kung marami kang cash, i-cash mo na. Pero kung utang, ay mas grabe yun, mas mahirap na naman yun. Ngayon, itong ginagawa namin, okay lang, challenging, parang ayan guys, punta tayo sa saan tayo? Mamaya, malalaman. Galing kami sa Western Union. Alam nyo na, di ba? Yung monthly natin na galing sa YouTube. Thank you Google. Thank you so much. At meron na namang pamalengke. Okay, let's go and buy some vitamins and pampakikay. Tayo sa Watsons. Nandito tayo sa Island City Mall. At dito tayo sa Watsons. May bibilhin akong importante. Ito na guys. Nakabili na ako ng kailangan ko. Wala na yung kasama ko. Ay, nandito. Ayan siya oh. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Let's go. Nag-iisip siya, ano raw kakainin. Hindi ko alam kasi yung dalawa sa bahay, yung isa nagda-diet, yung isa matakaw. Ano ba ang pananalunin natin, yung matakaw o yung nagda-diet? Ano, bibili tayo dito ng luto na o ano? Let's go. Bye. Sabi ko sa kanya, meron pa kasi ako niluto kanina na yung malaking isda, yung tinulang, ano na yan? Oh? Malasugi. Ngayon, meron pa namang natira kanina ng tanghali. Ngayon, dagdagan na lang ng yung roasted chicken.
na madadaanan or lechong manok. And then, bibili ako ng vegetable salad. Bibili ako ng lettuce, ng tomato, mga ganon. Let's go there. And then, bibili rin ako ng sa supermarket, guys. Nandito na tayo. Okay, bawal dito mag-cam. So, papatayin ko na. 100 lang to 164. Ilang piraso? 3, 6, 8 na piraso. Ng clementine ba? Pongkiat. Pongkiat yan. Mahal. So, ngayon today, ang mga presyuhan ng mga uulamin natin. See? Olo, 100 na pating kuso. Kung squid, 600. 330. Bilason. What is bilason? 480 badlon. 260 mulmol na maliliit. 480 katambak. Badlon, 480. Very good. Very nice. Really, right? Ha? 450, badlon 480. Ha? Ano giant? Nakukonsensya daw siya. Kasi ang presyo is... Nakukonsensya ang bumili. Kaya mahal. Pero kinanglan tang mutilaw po. 540. 540 ka na lang? Pipino? Cucumber, 28. Bakit magkanong unit price? Unit price niya is 65. So, this one is 22 dai. Ngayon lang ako nakamalay. Ang mamahal pala ng bilihin na talaga, grabe. Sobra. Mahal na gasolina. Ang taas ng itinaas ng mga presyo. Guys, namit ko dito. Surprise. Ayan, my friend. My very good friend na Ilocana. Ka-Ilocana ko. Nandito siya kumakain na huli namin. Ayan, ay dito, bibili kami. Mahilig talaga ako dito. I don't care. Ha? Mahilig talaga ako sa... Kami, mahilig dito. Mahilig talaga ako dito sa Kentucky. Mahilig kami dito. Kasi healthy. Yung binigyan ako ni Madam Lynn ng mask. Kaya ito ang suot namin ngayon. O, isuot mo na lakay ko. Oo. Sige na. Ang ganda. Ang ganda ng mask ko. Bigay ni Ma'am Lynn. Sana. Yan ang kailokanuhan ko na. Nako. Ang daming gustong mang-scam kasi alam mo yan. Nako, masipag. Maraming maraming magagatas. Ayan, grabe. Mayaman kasi yan, oh. Mayaman siya. Yaman yan. Kaya ina-advisean namin, huwag siyang masyadong magtiwala. Kasi kamuntik siyang ma-scam kanina ng 50K. Tingnan nyo yan, kaya mag-ingat kayo, mag-ingat din kayo. Si Ma'am Lynn nandun sa kabila, dumaan kami naman dito. Ang bait yan, binigyan kami ng mask ko. My God, nakita namin dyan sa KFC. Matagal na kami hindi nagkita. Ngayon invited na naman ako, alam nyo naman yan, pagka may ribbon cutting. Ako ang iniisip lagi niyan. So, let's go home na. Kasi yung mga bata naghihintay at nagko-close na ang ICM. Meron daw, meron yatang display si Ma'am Lynn dyan. Nandyan siya Dito sa... Dyan mismo dito. Kasali si Ma'am Lynn Tutor dyan. So, magpaalam na ako, guys. Paalam na tayo. Okay. Bye-bye! See you again in the next video. Please like, comment, and share naman ninyo itong video sa mga loved ones nyo. At subscribe na, ha? Dun sa mga hindi pa nakasubscribe. And then, please click the bell button. Okay? Bye-bye! See you on the next video. God bless. I love you all.